Apat na magigiting na manlalaro ang aking napitikan sa 19 under category dito sa Mexico, Pampanga, mga idol. At ito ay binubuo ni na BJ Reonal, Sean Pangilinan, Ashley Hernandez at Lawrence Regala, mga idol. Sila ay mga players ni Coach Jeff Basketball League at sa kasalukuyan sila ay naglalaro sa Liga Kapampangan. Sa kauna-unahang palaro ni Cap Sunday Hernandez na isang Interbarangay Invitational Cup dito sa Sapang Maysak, Mexico, Pampanga. Unahin natin ang defensive player ng grupo na si BJ Reonal. Sa pagsalaksak ng Alex Cabagnot ng Mexico, Pampanga ay nakakuha ito ng foul. Kaya naman siya ay nagkaroon ng tsansang tumira ng 2 bonus shot at sa unang tira ay mintis. Sa pangalawa ay nakabawi ito, mga idol. Malupit itong dumepensa, mga idol. At hindi lang sa pagdepensa ito maaasahan, maging sa pagpuntos ay maaasahan mo din. Kaya naman sa pagbitbit at paggapak ng bola, ito ay kanyang naipuntos. Kaya naman binansagan siyang defensive player ng grupo, mga idol, BJ Reonal, luwid ka. At ang dalawang malupit na tandem duo, mga idol, na pawong mga small forward na sina Lawrence Regala at Ashley Hernandez ay talagang malupit din itong gumalaw sa loob ng hardcourt. Isang defensive player at isang perimeter shooter, mga idol. Shoutout kay Mark Ramos ng Concepcion, Tarlac. Mainam na set play mula naman sa Alex Cabagnot ng Mexico. Sa kanyang pagsalaksak, inikot ang bolay, pinasa kay Regala, binalik kay Hernandez hanggang sa ito ay kanilang naipuntos. Napakalupit ng galawan na yon, mga idol. Shoutout kay Damer de la Cruz Mariano ng Ayala, Magalang, Pampanga. Maraming salamat sa pagsubaybay at sa pagsuporta. Hindi man katangkaran pero maasahan mo sa pagdepensa at opensa. Ilang beses ko na ring napitikan ang binansagang Alex Cabagnot ng Mexico, Pampanga na si Sean Pangilinan. Malupit itong pumuntos pero para sa akin mas malupit itong pumasa, mga idol, dahil lahat ng kanyang pasa ay naipupuntos ng kanyang mga teammate. Isang point guard na kaluwete na may magandang shooting ability. Kaya naman sa pagbira sa 3-point area, ito ay kanyang naipupuntos, mga idol. Mga galawan ng isang Alex Cabagnot ng Mexico ay talaga namang napakainang panoorin. Kahit kasi malaki ang defender, ito ay kanyang naisasalaksak, naiiwas ang bola hanggang sa ito ay may puntos. Pinakmasarap na panoorin ang mga malulupit at simpleng pasa ng isang Sean Pangilinan ng Mexico, mga idol. Napakausay din ng kanyang ball handling skills, mga idol, hanggang sa ito ay may puntos ng kanyang mga teammates. Ang napapanood ninyong video, mga idol, ay isang tune-up game ng mga players ni Coach Jeff Basketball League at ng Nueva Ecija. Kaya naman maraming salamat sa napaka-sports at napakagandang labanan, mga idol. Ang point guard na si Sean Pangilinan ay may achievements na 3 times Finals MVP, 2 times Season MVP at 10 times Mythical 5, mga idol. Mga idol, kung sakaling umabot ka pa sa part ng video ito, ay maaari ka bang mag-comment kung taga saan ka? Para naman alam ko kung hanggang saan napadpad ang video ito. At kung gusto mong lagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko, ay huwag mong kalimutan ang mag-like, mag-follow sa aking page at mag-shares ng aking mga videos. Maraming salamat! Siguro hanggang dito na lang muna ang episode nito at tayo ay magkita-kita pa sa mga susunod na videos na i-upload ko. May God bless us and much success. Thank you!